Magandang araw sa lahat, tayo magluto muli at tara at samahan nyo ako. Sa mainit na kawali, naglagay na rin ako ng mantika at isinunod ko na rin yung luya. Igisa lang natin yung luya. Isunod natin yung ating bawang. Isunod na rin natin yung ating sibuyas at ang dahon ng laurel. Sunod naman natin yung ating karning kambing. Adobong karning kambing yung ating lutuin ngayon. So, bihira lang natin ito makakain at bihira lang natin ito lutuin. So, ganito tayo magluto ng adobo. Kailangan maraming sibuyas, bawang at luya para matanggal yung kanyang mga langsa. Itakpan lang natin siya. Ayan, nung kumulo na, haluin lang natin siya at haluin. At dito pagkahalo, maglalagay ako dito ng pamintang buo. Maglagay na rin ako dito ng pampalasa. Sunod naman natin yung ating toyo. Tansyahan lang to ang ating timpla. At maglagay na rin ako dito ng suka. At dagdagan ko na rin siya ng pamintang durog. So, ayan, di muna natin siya haluin. Ayan, at kumulo na. Saka na natin siya haluin. Dahil may suka po yun, hindi pwede natin haluin. Pero depende sa inyo kung anong mga ginagawa nyo kung nag-aadobo kayo. So, kailangan lang natin itong palambutin yung ating karning kambing dahil matigas din ito. So, maglalagay lang tayo dito ng tubig hanggang lumambot yung ating karning kambing. Hayaan lang natin siya at takpan. Ayan, at napakulo na natin siya ng 1 oras mahigit. Depende sa karning kambing kung matanda na ba o bata pa. So, ayan, tamang-tama na yung lambot niya. Naglalagay rin ako dito ng kaunting seasoning. Ilalagay ko na rin dito yung siling pula. Ayan, paigain lang natin konti yung sabaw. So, ayan, at konti na lang yung sabaw niya. Ayan na siya. Saktong-sakto lang yung lambot ng karni. Maglagay na rin ako dito ng siling labuyo. Optional lang ito, pwede naman hindi, pero para sa mga mahilig sa mga maanghang, lagyan na lang natin ng sili. Sa mga hindi mahilig sa maanghang, huwag din na lang lagyan. Pero bihira lang itong lulutuin, itong ating recipe dahil mahal din ang presyo nitong ating karning kambing. So, napakasimple lang nitong ating lutong ulam ngayon. So, sana kayo nag-enjoy sa panonood. Kung ikaw ay bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa aking mga napakasimpleng ulam. So, ready to serve na yung ating adobong kambing. Maraming salamat sa panonood. Kain po tayo!